Hello, good morning guys. Samahan niyo ako sa ah, pag-unbox ng GoPro 9. So dumating. Okay. So ito guys, ang GoPro 9 na binili ko. So nandyan na lahat yung mga kasama niya. Yan. Mas gusto ko kasi itong GoPro 9 kaysa GoPro 8 kasi pwede mong magamit tong front niya na cam, makikita mo na yung sarili mo. So buksan na natin guys, samahan niyo ako. Okay, so dito natin bubuksan. Wow, exciting. Ito na. Oh, receiving na yan. Yan. So may case na siya, hindi gaya sa GoPro 8 na wala siyang case. Ito kasama na, kaya buksan na natin guys. Buksan na natin guys, i-unzip na natin. Yan, so kayo muna ang tumingin. Taran! Okay, ito na. So andito na si GoPro 9, si Hero 9. So may cable charger siya, USB charger. So lagyan natin yan. Then magnetic mount sa mic, ilagay mo sa my car. Saka yung battery niya, screw, mounting niya. Ito guys, ilalagay niya sa ano, dito ata, dito. Pagmamount niya, yan. Then ito na rin si GoPro 9, ayan. Ayan siya guys. 9. Maliit lang siya. See? So tatanggalin na natin yung kanyang plastic. Okay. Try natin ito maybe bukas, gano'n. So unboxing lang muna tayo ngayon. Okay, okay. Ayan. So mayroon siyang ano, ito na naka-built-in na yung mount niya. Pag i-mountin mo yan, then maliit lang siya, saka napakagaan. Yan. So ito na si GoPro 9 guys, yan. Dito na yung mga gamit niya, kit, yan. Ayan. Bumili ako ng gamit niya, so yan lahat. Ayan. So guys, unboxing lang muna tayo ngayon at mai-try natin yan sa isang araw. Makikita nyo rin. So, okay. So dito muna tayo magtatapos guys. Salamat and sa panonood at subscribe na rin sa channel ko. Thank you and have a nice day. Bye.